Isang volcanic earthquake ang naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOC sa Bulkang Mayon sa nakaraang 24 oras, ayon sa pinakahuling ulat ng opisina kaninang umaga. Napansin din ang mahinang crater glow o banaag na nakikita lamang sa pamamagitan ng telescope. Nagbuga rin ito ng 253 toneladang sulfur dioxide kada araw mula pa noong Marso 4. Ayon sa PHIVOC, sa kabila ng aktibidad na ito, nananatiling alert level 1 ang estado ng Bulkang Mayon. So kapag sinabi natin volcano-tectonic event, ito yung mga lindol na may kinalaman sa rock fracturing or parang pagbibitak ng mga bato underneath the volcano. So yun, nakapagtala tayo ng isang VT for the past 24 hours. Nananatiling maigting pa rin ang pagbabawal sa pagpasok sa 6 km permanent danger zone at sa pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit o sa ibabaw ng bulkan dahil sa posibilidad ng phreatic explosions. Ang Mayon kasi naka-alert level 1 since March 2024. So talagang may posibilidad talaga na may ganitong mga volcanic earthquakes. May talagang mangyayaring ganyan since nakataas na tayo sa alert level 1. Nagbabala rin ng PHIVOC sa publiko na manatiling alerto sa mga aktibidad ng bulkan at sa paligid nito upang makaiwas sa anumang panganib. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.